everyone. Magandang umaga sa mga taga-ibang bansa. Ayan. So guys, nagpe-prepare po ako ngayon ng isang klaseng ulam. Ayan. So mag-i-eksperimento ako ng pagluto ng pork steak. Okay? So pork steak po ang lulutuin natin ngayon and na-prepare ko na siya, minamarinate ko na, but still I want to show you guys paano ko siya minarinate. Okay? So come on. Guys, na-marinate ko na yung pork natin. Ayan. So, ito, nilagyan ko na siya ng kanyang mga panimpla. Nandiyan na din po yung calamansi juice. Nandiyan na din po. Para mas manuot yung linamnam ng ating pork steak. Mayroon na siyang soy sauce. Mayroon na siyang onion and powder black pepper. Nandiyan na din po para mamaya pagluto natin is kompleto na siya at yung lasa niya ay nanunuot sa laman ng ating pork. Ayan. So, imamarinate ko siya until na iluto ko siya later po. Okay? So, ipapakita ko din sa inyo paano ko siya iluto mamaya. Guys, pinapainit na po natin ng oil. Tapos, i-half fry lang natin ang ating pork. Okay? So, ayan. Pinapainit lang muna natin. Then, eto yung ating pork ngayon. Ayan. So, hinihintay lang natin na uminit yung mantika, then ipiprito po natin siya. Guys, napiprito na natin. Then, ito pong natitira, ayan, continue lang until na maubos. Then, syempre, ito pong sauce, hindi po natin ito wawalain. Itong minarinate nating sauce sa kanya. So, yan po ang magpapalasa sa ating pork steak. Okay? So, tapusin lang natin maisalang. Then, I'll show you again paano natin gawin yung sauce ng ating pork steak. Guys, so, hahanguin na natin itong nauna. Ayan, half fry lang po siya. Hanguin natin. Ayan, sasalang ulit natin yung last. So, yan na yung last na salang natin, guys. Then, ito yung sauce niya. Yan. Iluluto natin. Then, ilalagay din ulit natin yung ating mga gulay. So, ito po yung nauna nating na-fry. Okay. Ayan, madilim. Medyo madilim. Dito tayo sa maliwanag para makita nyo. Ayan. So, ayan. Mamaya, isasabak natin ulit siya. So, ayan. Hintayin lang natin na ma-half fry siya bago natin isusunod ang sa susunod na proseso. So, ayan guys, dahil low fire lang tayo. Ayan, dahil tapos na natin, ayan, i-half fry ang ating pork. Ayan, yung steak, gagawin nating pork steak. Ngayon, ito naman, ilalagay natin ang kanyang pinang-marinate na sobra. Ilalagay na po natin dito. Okay, ilagay natin. Okay, so ilalagay natin dyan. Then haluin. Then, ilalagay na po natin ang ating ilalagay na natin yung ating pork pag nakita natin nagkulo na siya. Ayan, ilalagay na natin. So, guys, hindi ko napakita sa inyo kanina ang pag-marinate niyan. Ngayon, nung minarinate ko siya, nilagyan ko na siya ng powder black pepper, onion, and garlic. At the same time, ang ating pinaka-twist ng lasa niya yung calamansi juice. Okay, so yun ang pinaka-twist ng ating pork steak, diba? Yung may nalalasahan natin ang lemon, yung lemon or calamansi. Okay, so ayan na. Dahil kumukulo na, pwede na din natin ilagay ang ating pork. Ayan. So, yan. Antayin natin siya na tawag dito guys, hantayin natin na maglambot din yung ating
karne. Yan. So, kusa siyang maglalambot yung ating karne. So, ang gagawin lang natin guys, isasalang natin siya dyan na naka-low fire na lang. At ilo-low fire natin ang apoy. Then, tatakpan lang po natin siya. Okay. So, tatakpan natin siya guys para lumambot na naka-low fire siya. Then, pag buksan natin mamaya, titikman natin kung ano na ang lasa niya at kung sakto na. Yon. Ilalagay natin ang toppings natin na white onions. Okay? So, antayin natin yan guys na lumambot. So, ayan. Bumaba na yung water niya ng ating pork steak. Ngayon, may isa akong sikreto dito. Kasi gusto ko yung nag-aagaw yung lasa ng alat, tapos yung lasa ng calamansi or lemon juice na nilagay natin dyan. So, I need to put some sugar. So, 1 tablespoon of sugar. Yan, ilalagay na natin. So, yan ang paano nang nagahalo yung alat at tamis sa pork steak. So, mas masarap yung medyo may nalalasahang kang tamis. Ayan. So, aantayin ulit natin na hanggang lumambot ang ating pork steak. Then, lastly, ang ilalagay natin mamaya is yung toppings na lang. Okay na po ang lasa. Tinikman ko na po ang lasa niya. Okay na. So, then, let's wait until na yung pork natin is maging tender na siya. Okay? So, cover ulit. Then, wait natin until na maglambot. Then, we will put the toppings. Okay, guys. Okay, guys, ayan na. Malambot na yung ating karne. Kaya ngayon, ilalagay na natin ang ating white onions para sa ating toppings. Ayan. So, ganyan lang siya. Pork steak na siya. Okay? So, that's our pork steak. Okay? So, luto na po yan. So, dyan lang po yan. Kusang maluluto na po ang ating pork steak. Ayan. So, yung onions dyan, pag tinakpan mo yan, kusa siyang maluluto. Okay, guys? So, that's our pork steak. Thank you for watching always on my videos, guys. Ayan, takpan na natin para maluto. Then, turn off the fire. Yes. Okay. Ito po ang ating pork steak. Ayan. Mukhang yummy. Ayan. So, tikman natin, guys. Samahan niyo akong tikman ang ating pork steak. Yung ating pork steak. Ayan. So, titikman po natin ngayon. Ayan. Usog ako dito para makita nyo ako. Ayan. So, tikman natin, no, kung ano ang lasa. Kasi, pag nagpo-pork steak po ako, ginagawan ko po talaga siya ng yung parang twist ng lasa niya para hindi tayo mauumay dun sa tawag dito sa lasa niya. Especially when yung meat natin, yung karne is tawag dito, medyo mataba-taba. So, ito kasi nasa parte siya ng may tiyan ng baboy. So, masarap to. Lalo pag naumagahan na siya. Ang sarap ko kumain ito. Pinapalaman ko siya sa tinapay. Ayan. So, tikman na natin guys kung ano ay wow, ang lambot. Diba? So, masarap. Sarap. Sarap. Mag-aagaw yung asim, tamis, at alat. Okay? So, masarap. Onions. Crunchy. Okay? So, ang sarap. Yan. Siguradong tataob na naman mga kaldero natin sa mga niluto natin ngayon. So guys, abangan nyo pa yung ibang recipe ko sa pagluluto. Okay? So paminsan-minsan, hinahaluan ko talaga ang vlog ko ng pagluluto. Okay? So maraming salamat guys sa lahat ng mga subscriber ko. Thank you so much. Okay? Nag-part kayong lahat sa journey ko sa YouTube. At
sa walang sawang pagsuporta sa akin. Kaya lagi akong good vibes. Okay? Thank you guys!